It's DJ. Titignan ko naman tong mahiwagang refrigerator mo. Walang laman. Walang laman. I-check lang natin. Para sa unang ref. Wow! Ay! Daming stocks. Wala. Cabinet. Ay, social. Yung mga ano. Ano to? Wow, may pa-collagen. Social naman ni Yaya. Sinasabayan mo ng collagen ng dishwashing soap? Ano pa? Oh, may panisin, cup noodles. Bakit magkasabay sila ni Downy? Ano ba yan? Para mas malambot tignan. Ayan. May pa-mayonnaise. May stock ka pala dito ha. May sarili ka tindahan ha. Kaya ano lang yun? Bibigyan ng tindahan. Ito, cheese. Wala na yung sira lang yan. Hindi ba yung sira? Kasi nasa rep naman siya. Ito, itong isa. Ito yung bago. Ito yung bago mong rep. Wala laman. Ha? Pag sure? I-check natin, ha? Wala. Open. Yeah. Kasi siya American home. Ha? Para makalaman natin kung ilan talaga laman. Wala. Ang taray. Ba't may ganito? Parang hindi gumulong. Hindi, yung tubig. Oo, kasi hindi matapon. Ito, social. May fresh milk. Sterilized. Ang taray. Gabi yan, pagpatuloy. Ay, social. Ano to? Yung cake sa ano? Hindi. Cebu yan. Yung galing na Cebu. Social. Buti ka pa, meron ka pa mga ganito galing Cebu. Ito ba yung bibingka? Ito yung bibingka, yung bilog. Kalamay. Social, may paan ng manok. Ba't may paan ng manok? Pulutan? Hindi, ulam yan. Pang ulam. Social. Collagen pa din. Tapos may pa-ice. Ay, may pa-carne, social. Manok din yan. May chocolate, social. Yaman. Uutang ako dun sa kabila pa ng manok. Akala ko ba walang laman? Walang stock. Wala na stock. Tara yun, daming laman. Hindi ka ba nakapag-grocery? Ubus na nga yung pera eh. Ha? Bakit naubos agad? Mayad ko sa umpang. Nagkaubusan, nagkabayaran na. Okay na rin yung sa motor. Okay naman yung sa motor. Wala namang cash naman yun. Ha? Iba ka talaga. Tapos buong buo? Binayad ko na ako, tapos Dona lang wala pa. Hindi mo pa siya nabayaran. Ano shoutout mo kay Dona? Siya lang Dona na magkano ba yun? Sabi niya, kunti lang daw. Sabi siya sa akin na kunti lang naman utang. Sige lang sing. Chill lang. Okay lang sing. Kunti lang naman yun. Tara. At least mapupuno mo na yung grocery mo. Hindi sa 10, mag-load kasi ako. Mapuno pa yan. Ha? Sana all? Ngayon mapupuno kasi mangutang ako dun. Utang naman ako kasi. Nabayaran ko na lahat. Last month. Ngayon, utang naman ako dun. Okay. Bumili din ako ng bigas sa kwarto. Para after that, chill na. Baka, isali mo na din yung bigas. O ipakita din yung bigas. Isang kaban? Hindi, dalawa lang yan. Ha? Ay, tingnan natin. Ay, ito pala. Ay, social. Ay, isa brown. Ano to? Ito ba yung... hindi. Pares sila. Ito. Social ni Yaya. Ang importante, at least, meron kang stocks. Inaanda ko na doon na kailangan maubos. Para at least, next month bayad ulit. Next month bayad naman ulit. Ubusin naman. Kailangan bayaran talaga lahat at saka kailangan ubusin talaga yung pera na hanggat meron pa, yung utang talaga na kailangan bayaran. Pero nagtitira ka rin para sa sarili mo? Tumitira ako sa sarili ko kapag mag-chill ako. Naubos naman. Importante may pang-chill. Oo. Kasi may sobrang pang-chill. Yan. It's DJ.